Ganito nga palagi ang eksena dito sa bahay pagkatapos ng ulan. Mapapaambisyon na lang talaga ako na maging mansyon itong boarding namin. Pero ambisyon ko talaga na mapaayos na ito. Para hindi na nga ako palaging magmamap pagkatapos ng ulan. Parang kulang nga itong bubong namin na maulanan. At kailangan din dapat maulanan itong loob namin. Maluloko ka na lang talaga dahil pati loob umuulan. So wala talaga akong no choice kundi magmap. At ang tindi nga rin ng map na ito dahil kahit hindi ko sabihin na patuyuin niya ay pinapatuyo niya. Pala desisyon na rin ang map na ito. Char. Matutuwa ka na lang talaga sa map na ito dahil may kusang palo. Bilib nga rin ako sa map na ito dahil hindi niya na ako pinapahirapan. Nagkukusa na nga siyang magkusot at magpiga. At tignan nyo naman itong trinabaho niya, pulidong pulido. Mapapasa na all ka na lang talaga dahil tuyong tuyo. At kahit nga hindi pa ako tapos maglinis, ay kailangan ko nang magkape dahil nagtatawag ng aking mga bulate. Kasama na nga rin ng aking pagkakape ang pagbabantay ng aking mga labahin. Sa 3 araw nga na pag-uulan natambak ng aking mga labahin. Hindi pa nga lang ako tapos maglaba. Ang dami ko nang binabantayan na pinapatuyong nalabhan na. Ito pa nga yung mga nilabhan ko nung bago magtag-ulan. Mapapaambisyon ka na lang talaga na magkaroon ng kasambahay sa dami ng gawaing bahay. Pero ganun pa man, kinakaya pa rin naman. Ambisyosang nanay ako eh. Char. At ito nga ang ulam namin for today's video. Talbos ng kalabasa. Ay naapo, ididingding ko nga ito dahil namimiss ko na ang ulam probinsya. Ay naapo, sa tinagal-tagal ko na dito sa Baguio. Ngayon pa lang ako makakabili ng isang bundle na talbos ng kalabasa. At syempre habang naglilinis nga, kailangan munang magmerienda. Hirap na, baka mag-away-away ang aking mga alaga. Ambisyon ko talaga na makaulam ng ganito ulit. Hindi ko na nga maalala kung kailan yung huli akong nag-ulam ng ganito. At sabi nga ng asawa ko ay iluto ko na daw lahat. Dahil magiging kambing nga daw kami for today's video. Hindi na nga ako tumanggi dahil gustong-gusto ko naman. Hindi sa maging kambing ha, dahil gustong-gusto ko talaga itong ulam. O Jiva, para-paraan lang talaga para makapag-ulam. Ito nga't hinanda ko na rin ang aking mga ricados, ang luya, sibuyas at kamatis. At nakapagprito na nga rin ako ng isda na medyo nasunog pa. Ay nako, kagagawan ng madaming kwento. Paano ba naman ang dami-dami kasing kwento ng asawa ko? Balingat nakapagpakulo na pala ako ng tubig at nilagyan ko ng bagoong. Nilagay ko na nga rin itong mga ricados. At hahayaan ko na nga lang silang kumulo dyan. Hahayaan ko na nga silang mag-away-away dyan. Charis. Nilagay ko na nga rin itong isda. At itong matigas na parte ng talbos ng kalabasa. Ma-share ko na nga rin yung mga ibang ka-Ilocanuhan na ang tawag nila dito ay bulanglang. Yung iba din naman na Ilocano, ang tawag nila ay inabraw. Pero sa parte namin sa Sudipin ay diningding. So ayan na nga't nailagay ko na rin yung talbos ng kalabasa. At ito na nga't luto ng aking diningding. Ay naapo, nagimas. Oy, no voice over laang nga nakit-kita ako, nagimas George. So ito na nga yung ulam namin for today's video. Diningding with pritong tulingan and hinog na mangga for dessert. Ay naapo, may pausok-usok pa ngang pa-effect. Bahala ka nang mag-adjust na camera, char. Binilisan ko na nga lang dyan yung pag-video dahil gutom na nga ako. At ewan ko lang ba sa ngayon ha, nakakadagdag na yata ng flavor yung pag-video. Syempre, charis lang. So, ito na lang muna for our today's video. Thanks for watching. Let's eat!